Ma'am Sir. Tapos na kami magkita ni Sir Gian. Ito yung kanyang pinaka-building yan. Building niya. Diyan sila nag-i-stay. So ngayon, pupunta naman ako sa Intramuros para i-deliver yung kay Ma'am Beth Dagdagan, yung kanyang jersey. Kasi meron siyang for delivery from dito sa Pinas papuntang Malaysia. So isasabay lang natin. Sabi naman ni Ma'am Beth, wala naman daw po akong babayaran. Salamat Ma'am Beth, wala akong babayaran. Thank you po Ma'am Beth. Ang ganda ng buildings dito. Ang tataas. So yun Sir Gian, Alex, maraming salamat po at na-appreciate niyo po yung ating pagpunta sa'yo. Isa ka po sa ating napagkakatiwalaan kaibigan sa YouTube. So ayan, kaya tayo mga ma'am sa sir, hanap tayo ng mga talagang tunay na kaibigan, yung tunay na subscribers. Hindi lang para sa pag-subscribe, sila rin yung manonood sa ating mga video ng mga ginawa. Okay, so tatawid tayo ng EDSA nito. So mega shoutout sa ating mga lalamove riders. Yan, mega shoutout kay Sir na naka-sniper. Ang pogo ng sniper ni Sir. Shoutout din kay Sir Grab Rider, yung ating mga Grab Food Rider. Mega shoutout po. Hi ma'am. Good afternoon ma'am. Bye bye. So this is Intramuros. Yan. Pupunta tayo sa padala ni Ma'am Beth Dagdagan.
Boss, bukas. Sa likod. Sa likod daw. Sumapit pala yun. Magpapadala ako. Sasabay ko sa may package na siya sa July 14 aalis. Ipapasabay yan. Second floor. Hanggang kailangan yung second floor. Tapos room to opo. Tingnan nyo sa mga pinto. iPhone Global. So yun, Mambet. Okay na daw yan. Salamat, Mambet. At libre ang aking padala. Sige.
diskarte. Kunwari, hintayin, maglalagay. So ito yung pader na intramuros. So, ayun, Ma'am Beth, mega shoutout po sa'yo na ipadala ko na po doon. Sila na daw po ang bahala doon sa yung jersey. Nakita niyo naman po, ma'am, pinaping tape pa niya. Okay. So ma'am, maraming salamat po sa mga playlist. Problema nun. So ma'am, ulitin ko, maraming salamat po sa mga playlist. Wala lang. So yun ma'am, ulitin ko po ulit. Maraming salamat po sa mga playlist ko. At kahit pa paano, pinagtatsagaan niyo po yung aking video. Maraming salamat po. Babush! Ayan, Blackstone, ito na po yung ano. Thank you very much sa'yo. Ayan, natanggap ko na yung pinadala mo na ano. Nakakaya naman sa'yo talaga namang inano mo talaga dito hanggang dito sa Malaysia. And thank you very much sa'yo. Actually, sana ma-monetize ka na. I pray for that. Ma-monetize ka na sa iyong vlog para at least sama-sama na kayong mga team loyal. Ayan po. Ayan. Next time gagamitin ko to sa pagbabiking kasi bala kong magbiking doon sa park. So gagamitin ko talaga siya. At for sure na ipapakita ko sa'yo. For now, ganito muna kasi gabi na dito at pagod na ako. Kaya ito na lang muna. Thank you very much.